Sige po. Amen. Isang magandang gabi po sa ating lahat, J-Blue family, at sa lahat ng mga nanonood sa ating live stream sa gabi pong ito. Tayo po ay magkakasamang muli na magkwentuhan at muling pag-uusapan ang salita ng Diyos. Ako po si Pastora Irene Magluyan ng J-Blue, ng Jesus Be Lifted Up Church, Calapan Oriental, Mindoro, Bunbon Chapter. Nasaan man po tayo ngayon, ay ito po ang oras para tanggapin ang nais na ibigay sa inyo ng ating Panginoon. Ako naman po ang inyong lingkod, Pastor Gabriel Cruzada, ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan. Welcome po sa ating programang Receive It na. Muli po, magandang gabi sa ating lahat. Good evening, Pastor Gab. Good evening po, Pastor Irene. Sa gabi pong ito, ang ating pag-uusapan ay napapanahon at kailangan natin sa bawat araw. Nasaan man po tayo magpunta, anuman ang ating pagdadaanan sa buhay, lalo na sa ngayon kung saan madami ang nangyayari sa atin pong kapaligiran. Ang nais na ibigay ng ating Panginoon sa gabi pong ito ay ang kanyang gabay at proteksyon. O sa Ingles, ito po yung guidance and protection. Para po sa akin, importante na tayo po ay humiling o hingin tunghay ng gawain ito. We really need the protection tayo pupunta. Alam natin kung ano yung dapat natin gawin na hindi tayo naliligaw at hindi natin nasasaktan yung kalooban ng Panginoon. And of course, the guidance, yung protection ng Panginoon, kailangan natin ito para tayo ay protektado sa gawa ng kaaway o ni Satanas. Kayo naman po, Pastora Irene, bakit mahalaga hingin ng guidance and protection mula po sa ating Panginoon? Yes, Pastor Gab, alam nyo, napakahalaga na yung guidance and protection ng Lord ay lagi nating hilingin sapagkat sa araw-araw ay exposed po tayo eh. Kumbaga, marami tayong na-encounter na mga problema, pagsubok sa buhay. Kung wala po ang Panginoon, wala yung pag-iingat ng Diyos, ay siguro tayo po ay baka tayo ay maligaw. At halimbawa po, pupunta tayo sa ibang mga lugar. Kailangan po nandun yung pag-iingat ng Lord. Hihilingin natin. Parang katulad nga po na sa husband ko, lagi kong sinasabi, every time na aalis ka ng bahay, magpa-cover ka ng blood ni Jesus, lagi mong hilingin yung protection and guidance ng Lord. Kasi nga po nag-work siya, even po yung aking anak na panganay, lagi ko pong nire-remind sila na napakahalaga ng proteksyon ng ating Panginoon dahil kung wala ang Diyos, wala po talaga tayong magagawa. So, sabi nga po sa ating mga team verse, Pastor Gab ngayong gabi, babasahin po natin ang Proverbs 3 verse 5. Sabi po dito, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. Sabi po ng verse 6, in all your ways, submit to Him and He will make your path straight. Basahin din po natin yung sinasabi ng Psalms 121 verse 7 to 8. Sabi po ng verse 7, the Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. At sabi din po ng verse 8, the Lord will watch over your coming and going both now and forevermore. So praise God dahil po itong mga verses na ito na atin pong pag-uusapan ngayon, Pastor Gab, ay napakaganda. Ano po? Sabi nga doon, kung babasahin po natin yung Proverbs 3 verse 5 to 6 sa Tagalog, sabi po doon, kay Yahweh kang magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sarili mong karunungan. Then sabi din po ng verse 6, sa lahat ng iyong gawain, siya iyong aalalahanin upang ikay patnubayan sa iyong mga tatahakin. Nakaka-bless lang po dahil sabi nga doon sa verse 5 na mahalaga na tayo po ay lagi nagtitiwala sa Diyos. Amen? Sabi po doon, yung, dapat yung 100% na atin pong pagtitiwala ibigay po natin sa Panginoon. Kasi kung sa sarili lang po nating karunungan, limitado lang po tayo bilang tao. Pero kapag po sa Diyos tayo nagtiwala, no, yung buong puso talaga, na po yung full trust natin, ibibigay natin sa Panginoon, doon po natin mararanasan yung talagang pagkilos ng Diyos at ano po yung paggabay ng ating Panginoon sa ating buhay. At sabi din po doon sa verse 6, di ba? Sabi doon, sa lahat ng iyong gawain, siya ngay alalahanin upang ikay patnubayan sa iyong mga tatahakin. So sa ating po mga desisyon at plano sa buhay,
kailangan lagi nating kasama ang Panginoon. Lagi nating isasama siya. Kasi kung kapag ang Diyos ay kasama natin, di po ba nandun yung katagumpayan? Meron tayong assurance na hindi po tayo mabibigo dahil ang Diyos yung nangunguna sa ating mga plano. Bawa po, meron tayong mga desisyon na malaking desisyon na gagawin sa ating buhay. Dapat talaga i-consult natin ito sa Lord. Ipag-pray po natin itong mabuti, Panginoon, i-direct mo ako, tama ba itong gagawin ko? Kasi kung hindi mo ako sasamahan dito, hindi po ako magtatagumpay. Amen. So sabi din po naman dun sa Psalms 121 verse 7 to 8. Sabi po ng verse 7, di ba kung sa atin sa Tagalog, si Yahweh ay siyang sa iyo'y mag-iingat sa mga panganib, ikay kanyang ililigtas. So wala po tayong dapat ikatakot dahil alam natin ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Saan man tayo pumaroon, ano po, andun, meron tayong assurance ng kanyang pag-iingat. Ang sabi po ng verse 8, si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat, saan man naroon, ikay iingatan, di ka maano kahit na kailanman. So, sabi nga po, di ba kahit saan tayo at ang ating mga mahal sa buhay, meron tayong peace of mind. Kasi po tayo ay, sabi nga, dahil ang Diyos ang nangako sa atin na tayo kanyang iingatan. Alam niyo po, katulad nga po na sa patotoo lang po, no, meron po kami 2 anak na nasa Manila. So sabi ko nga, Lord, hindi ko hawak ang buhay nila. Hindi ko sila talaga as in nakikita o nababantayan 24 hours. Pero sa yung mga kamay ko sila pinagkakatiwala. Dahil alam ko, iingatan mo sila at hindi mo sila iiwan, pababayaan man. Amen. Praise God, no? Alam nyo, napakaganda po ng topic natin, ano, sa panahong ito, sa gabing ito. No? At napapanahon talaga siya. We really need this kind of topic, no? Alam niyo po, katulad ng sinasabi po dito sa Proverbs chapter 3, verse 5 and 6, no? Maaari, lagi na natin ito naririnig at marami na tayo narinig na patotoo. Alam niyo po, in my personal experience, talaga pong if you really trust, yung pong trust sa Panginoon, kasi minsan po, meron pong mga nagtatrust sa Panginoon, pero hindi 100% yung trust eh. Pero yung the word trust here, meaning you have to put your trust on God 100%. And yung pag sinabing 100%, sabi dun sa verse 6, no, in all your ways. O ibig sabihin, yes, we have our own ways, pero we should set aside our ways. Sabi kasi doon, yung all your ways, no, submit to Him. So, sa ibang translation po, in all your ways, acknowledge Him. So, napakaganda po nito mga kapatid, kasi once na ibinigay mo yung trust mo sa Panginoon, whatever your way is, hindi mo na dapat yan gagamitin or huwag mo nang hayaang maghari pa sa iyan, but the way of God. Kasi sabi nga niya, 'di ba, sa Isaiah, my thought is greater than your thought and my ways is greater than your ways. So, yung ways mo hindi yan at matatapat doon sa standard ng ways ng Panginoon. That's why, alam niyo, napakaganda nito. Once you trust with God, no, mararanasan mo talaga yung hindi lang yung gusto mong mangyari, but gustong mangyari ng Panginoon. How will God protect you? No? And even no, when I was reading this Psalms 121, alam niyo, I'm really glad na talaga pong pinangako ng Panginoon nito sa atin. And we experience, no, kami po ni Pastora Maribik, isang testimony lang po, no, talaga pong ito yung nag-reflect po sa amin talaga. On the time na kami po ay galing ng Bataan, kami po ay magta-travel pabalik dito sa Alaminos, no. At ako po ay motor lang po yung gamit namin, and we will travel about 6 hours or 7 hours na traveling ng motor. Before we leave sa bahay, we pray, we entrust everything sa Panginoon. Lord, Ikaw ang bahala sa amin, gabayan mo ko, bigyan mo kong gising na isip, yung may mga ganun, ano. Pero along the way, alam niyo po, dahil pagod po ako nung bago po ako mag-drive. So, alam niyo po ba yung nakatulog sa manibela? No? Nagising na lang po ako na talaga pong sumalpok na kami doon sa L200 pick-up na nakahinto. Ang nakaka-amaze sa Panginoon doon talaga po ay hindi po kami na kahit anong gas-gas po, at yung pong sasakyan na nabangga ko po ay wala po talagang gas-gas din. Now, alam niyo po, after po noon, I'm really talaga pong sumisigaw ako sa Panginoon na grabe ka talaga, Panginoon. Grabe ka, Lord, kasi
before we leave, talaga pong we entrust everything to God, na talaga pong yung protection ng Panginoon, at talaga pong yung talagang ginaid niya tayo, ginaid niya kami. Kaya nga sabi ko kay Pastora, talagang grabe ang Panginoon, basta pinagkatiwala mo sa Panginoon. Kaya mo, mga kapatid, when you entrust everything sa Panginoon, sabi niya nga dito sa verse 7 ng Psalms 121, the Lord will keep you from all harm. Oh, grabe po yan. He will watch over you. Saan po siya? Ano po yung babantayan niya yung buhay mo? He will watch over your life. Tubantayan talaga ng Panginoon. The Lord will watch over your coming and going both now and forevermore. Kaya sabi ko, Lord, salamat po dun sa forevermore. Kasi talagang araw-arawin kang proteksyonan ng Panginoon. At hindi po yan niya titigilan yan unless na ikaw ang tumigil sa Panginoon. That's why tonight talaga pong grabe po ito. Ako, I'm really blessed with this. No? Kaya alam niyo po, lagi natin tanggapin ang protection ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Praise Amen. God. Yes, totoo po yun, Pastor. Nakakatuwa lang tayo po ay kilala sa Panginoon. Dahil sabi ko, kung wala ang Diyos sa buhay natin, siguro may mga negative na nangyari. Pero dahil tayo po, alam natin kung sino kung ano yung identity natin sa harapan ng Lord, anak tayo ng Panginoon, at andun na yung talagang katiyakan na saan man tayo pumaroon, nandun yung pag-iingat niya. Kung kayo po may patotoo din patungkol dyan sa motor, alam niyo po ba na kami din ni Pastor John, kasama po yung panganay naming anak na si Faith. Kami po ay galing sa paglalamay noon sa father ko. Then umuwi lang po kami para kumbaga magpalit ng damit. At ano na po yun siguro mga 1 a.m. na po in the morning. Akala po namin kasi konti na lang yung sasakyan. So si Pastor John po biglang nagpaliko siya. Ngayon ay may kasalubong kami na nakamotor din. Alam niyo po, nasabi ko lang in Jesus name. Talagang sinigaw ko po yung pangalan ni Jesus. Ay biglang tumigil yung kasalubong namin. Kami rin po napahinto. Then medyo tumumba lang po yung motor namin, pero sabi ko nga siguro kung hindi po namin binanggit yung pangalan ni Jesus, no, yung talagang protection ng Lord nakita namin doon na tumumba lang yung motor pero hindi po kami na heart, hindi po kami na gasgasan. At siguro po kung yung mabilis talaga yung takbo nung aming sinasakyang motor, baka po tumalsi kami noon. Pero sabi ko nga, Lord, ako po ay tuwan-tuwa sa Panginoon. Sabi ko, Lord, salamat, napakabuti mo talaga. Kasi sabi ko, kung wala yung pag-iingat mo sa amin nung gabing yon, baka po kung ano yung nangyari sa amin, galing nga po kami sa lamay ng ama ko, baka sabi ko nga, Lord, siguro kami yung pinaglalamayan ngayon. Pero sabi ko, Lord, grabe ka talaga. Grabe yung pag-iingat mo sa mga anak mo na patuloy na nagtitiwala sa'yo. Kaya I'm so really blessed talaga, Pastor Gab, dahil sabi ko nga, yung verse na ito na binigay po sa atin, talagang nakaka-amaze si God. Ano po? At yun nga po, every time na tinuruan po ako ng Lord, na every time talaga nalalabas ka ng bahay, you have to pray, you have to said, kailangan mo sabihin na, Lord, cover me with your most precious blood. At saka lagi ko po din i-declare yung Psalms 91 verse 11. Sabi po doon, He will command His angels to protect us wherever we go. So lagi ko sinasabi, Lord, saan man kami pumaroon, alam ko, isasend mo yung mga angels mo para kami protektahan even sa aming mga anak. Kaya nakakatuwa na tayo po ay may Diyos na buhay, na talagang every time na tayo po ilalapit sa Kanya, binibigyan niya talaga tayo po ng katiyakan na hindi niya tayo iiwan, ipababayaan man sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. Amen? So, sige po, bago po tayo magtapos ngayong gabi, tayo po muna ay papanalangin po ni Pastor Gab para po matanggap natin yung paggabay at proteksyon ng ating Panginoon sa gabi ito. Amen. Sige po, samahan niyo po ako sa pananalangin upang matanggap natin, makamtan natin itong gabay, patnubay ng Panginoon sa ating buhay. Ito yung mukot manalangin. Dakilang Diyos, salamat po, Panginoon, sa inyo pong patuloy na pagsubaybay sa iyong mga anak, sa iyong mga lingkod, Panginoon. Lord, sa gabing ito, salamat po. Tinatanggap na namin, Panginoon o Diyos, na kami po ay patuloy mong poproteksyonan, patuloy mong gagabayan. Amen.
Salamat po, Panginoon, sa bawat hakbangin namin, Panginoon. Naroroon ka upang ituro sa amin, igabay, Panginoon, ano mga nararapat naming gawin upang kami, Panginoon, ay hindi mapahamak. At salamat din po, O Diyos, sa proteksyon mo, bagamat, Panginoon, maraming bagay na ginagawa ang kaaway upang kami, Panginoon, ay mapalayo sa iyo. Subalit, Lord, salamat po sa covering mo, sa proteksyon mo sa amin, Panginoon, na kung ano man, Panginoon, Lord, ang ginagawa ng kaaway ay hindi nagwawagi. And thank you, Lord, because you said, O God, in your word, O God, that no other weapon, Panginoon, that can harm us, O God. And just like what your word, O God, tonight, na kami po ay binabantayan mo, Panginoon, sa aming buhay at patuloy mo kaming babantayan magpakailanman. Salamat po, Lord, sa aking mga nakasama, Panginoon. Lord, salamat po, Lord. We claim, Lord God, that we have received, Panginoon, the protection, the guidance coming from you. In Jesus' mighty name, Amen. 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 So, final words lang po of encouragement sa bawat nanonood sa gabing ito. Mga kapatid, magpatuloy lamang tayo sa paglilingkod sa Diyos, patuloy na magtiwala sa kanyang kapangyarihan, no? At yung pag-iingat ng Panginoon lagi nating hilingin saan man tayo pumunta, saan man tayo pumaroon, ano man yung ating gawin, lagi natin talagang isama ang Panginoon sa ating buhay. Lagi nating sabihin na Holy Spirit, body tayo. Kasi andon talaga na mararamdaman natin ano na yung presensya ng Panginoon, lalo kung tayo ay nasa travel na umaawit sa Lord, sinasamba natin siya. No? Kasi marami naman talagang kaparaanan, Pastor Gab, para ipadama natin yung pagmamahal natin sa Lord. At alam mo na talagang yung pag-iingat ng Diyos ay mararanasan natin. So tama po yung sabi ng Proverbs 3 verse 5, ulitin ko lang po, na sa Diyos lang naman po tayo talaga magtiwala. Ano po, at huwag sa ating sariling kakayanan. Dahil ang Diyos po ang may-ari ng ating buhay at siya po yung talagang makapangyarihan sa lahat. Amen. Praise God. So, alam niyo po, mga kapatid, katulad po ng napakinggan natin, ano po, yung pong masasabi ko po talaga na yung pong trust natin sa Panginoon, wag po natin itong hahayaan na hindi po ito umabot sa 100% pagtitiwala sa Diyos. Wag po tayong magtatabi. Kailangan po yung 99, idagdag po natin yung isa pa para 100% na trust natin sa Panginoon. And yes, meron po tayong mga alam, meron tayong kakayanan. Set aside muna po natin yan. Magtiwala lang tayo sa Panginoon and you will experience the power of God into your life. Tonight, mga kapatid, talaga pong napapanahon nito, ano po, talaga pong kinakailangan natin ito. Lalo na sa mga panahong ito, tayo po ay naroroon. Sabi nga, nandun na tayo sa mga huling araw. Nagkukumahog na po ang kaaway para tayo iligaw, para tayo po'y mawala. Doon po sa linya, sa guidance po ng Panginoon. Gustong-gusto niya maligaw tayo, mapunta tayo sa kaliwa, sa kanan. Pero ang Diyos po, ang gusto niya, dire-diretso tayo maglalakad patungo po sa hangganan kung nasaan po makakasalamuha po natin ang ating Diyos na buhay, ang ating tagapagligtas na si Jesucristo. Kaya magtiwala lang tayo sa Panginoon. Tandaan niyo po, wala pong nabigo na nagtiwala sa ating Panginoon. Praise God. Amen. So maraming salamat po sa nakasama sa gabi pong ito. Muli po, ako po ang inyong lingkod, Pastora Irene Magluya ng J. Blue Halapan, Oriental Mindoro, Bonbon Chapter. Maraming rin salamat din po, no, sa bawat isa, sa mga tumunghay, sa mga sumunod, no, sa kalooban ng Panginoon at sumamama sa panalangin na tinanggap na ang proteksyon ng Panginoon. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa aming gabing ito. Muli, ako po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, or Gabriel Cruzada, ng Jesus Philip Tadap, Alaminos, Pangasinan, ang nagsasabing magandang gabi po sa ating lahat. Good evening po. God bless us.